Pinoy Bus Driver TV. Okay ka po set, magandang tanghali. Dito tayo sa na Matog Pier. Eksakto alas 12 ng tanghali. Ito, panahon na si Migo Peri Pascat. Shout out nga pala kay Arlo Tony Patria. Si Road Warrior ba? Dito tayo sa Waso. Yan, ang sticker niya. Salamat sa sticker, Migo. Nakita kami kagabi doon sa Sipon ng Bubon. Bukus kita tayo. Kita tayo sa pero. Gusto tingin. Ayan, sticker. Davao. Maulan. Bagus sila tayo. Digo, wala digo. Dito sa loob. Maulan po si Teng, maulan sa labas. Dito na tayo sa loob. Shout out kay amigo. Yan, di ko sarap. Didikit na sila, didikit na. Bukas ito tayong.
Pwes na rata buset. Nakadikit na. Buset na tayo. Sisi libong lubing kinton. Migo idol, patawid ka ingat. O patawid tayo migo buset papunta sa Samar. O migo buset, mabilis dumawang ito. Miljan Agas Oliparis, anong sakay ng Maskat idol? Bus, saka kotse, ano, masakay dyan. Saka truck. Boom, sila teng. Ayun, ayun sila. Thing. Don Jed Barkis, good PM idol, buwit, shout out. Ako dyan sa Palumpon, Litis, Barkis family. O, shout out na kami kapagsit sa mga Barkis family dyan sa Palumpon. Pugsit natin, magandang tanghali sa inyong lahat. Mayroong ngod. Yan, ako sa tinga. Nawan sila. Paalis na rin yung ano, mag-upset, Montenegro. Paalis na rin Montenegro. Semigo. Pwede pakinggan. Migo, applyan na ba dyan sa inyo? Wala pa, Migo? Wala pang applyan? O, masok na tapusit. Alis niya, ano? Sila naman ang alis ko sila. Tapos ito, surat na, kada ako. Malis na rin mo Montenegro, pagkabuset, malis na. Alas, quarter to 3 na kami ulit sa turbina namin, pagkabuset. Greg Valente. Quarter to 3 na nga po, babad pa kayo, walang pasahero.
Mark Anthony P. Dalangin Jr. Sa taot ko from Palo Liti, maalon ngayon mi ko busit o maalon mi ko busit, maalon no. Oh. Dito pa lang sa pera, alon na eh. January 22, Merkulis, alas 12 ng tanghali. Hindi pa may kapusit, mag-unload pa yan sila, karating lang nila. Karating lang ng Perpaskat, kaya mag-unload pa yan. Pagka unload yan, loading naman agad. Kaya naman kasunod. Pagkatapos loading may kapusit, alis na to. JJ Piras, Pulikit, Noel Aguilar, present mi ko. Salamat mi kapusit. Sinolin, Aguilar Malo. Hello Bigo, diyan ako sa Amuha, Bigo. Parelax, usa ko diri, Bigo. Magsaka muna ako tanom ng gulay. Asa dapat Bigo, sa probinsya ka? Naka sa Davao de Oro? O pwede ka mabalik sa Manila, Bigo? Rodolfo Cabrera, amping sa biyahe, Bigo. Salamat Bigo Buset. Sa dati kay Armstrong Bruga sa SWAT team Apama. Sa mga taga Canada, si Louis Sonelia, sa San Zigo, si Jerry Bintuculado, at si Lulisma, at sa Jordan, sa Dua Qatar, sa Prito Ronel. Shout out kuya, ingat sa biyahe. Salamat Ronel. Kumusta naman sa Cavite, sa Tansa?
Rayo. Shout out you from Masbate, Pugsidoteng. Shout out sa mga Masbate dyan. Greg Wilminto, Hilario, Rol, Murillo, Junior. Digo, balik, Bisaya ka naman. O, Migo Pugsit. Sognol, Slariboy. Digo, Pugsit. Mayong ito. Marina Paris, Rimbat. Pa-shout out. Pugsidoteng, shout out kay Rimbat. Si ano to, si William Mados Buha. Shout out Nico, Pugsit, ingat from Hindang Liti. Ngayong order sa mga Lit di Hindang at Ilongos. Bye bye. Bye amigo, amigo. Joel Maros Pila Rija. Shout out Elul. Shout out kay Jose Oliver Ngaris sa mga taga-Masin dyan. Ayan na sila. Romeo Tundag, Claire Jan Maisog. Shout out ko sa taga San Jose, Ormoc City, Amping sa biyay. Salamat ko Busit. Claire Jan Maisog. Shout out ko from Surigao Island. Surigao sa Siargao. At sa mga taga Dinagat. Ito, magkapasit. January 22. Ito na tayo. Tayo na muna. Tayo na lang muna. Kasi tayo na una dito eh. Kaya tayo na una. Takot sila bumunga takot sila sa alon, buksin tayo. Tayo bumunga, takot sa alon yan. Kaya dito nagsakayan eh. Kaya dito nagsakayan sa Pascal eh, kaya mga alon eh. Pati DMS kita. Kaya din TV. Nakabunga na sila dyan, ayaw bang ano, papanti ba? Papanti? Doy, Ano na mga dinis? babanti ba? Babanti ang pasok? Hindi nga lang tayo pinakpula kanina. Hindi nga. Kung ano yan, dito kung marami naman. Marami mo ba dyan? Wala, tingnan mo nga. Tingnan mo nga. Okay, malayo ma. Okay. Pog si Tatay. Chef, kasi ko natin chef. Saan tayo dyan, chef? Tulog? Ha? Walang tawag dyan. Oh. Kamera, kamera mo.
Oh. Ano ba? Pwede ka man tawagan pag nagpabok? No. Mga galit ang amin. Ano ba? Taga na. Ano ba? Gagawin siya ito. Naharang din namin eh. Video. Video. Takot tayo. Para sa drone, sir. Ito papasok. Hirap po tapos, maya na. Permira, sir, permira. Permira tayo, permira. Alam, Steng. Dito? Sisigan. Ada na mga pasero ng stars? Baba ng halos madami dyan. Apat. Anim. Matanda sa ano, baba na ito. Ah. Salamat, Chucky. Opsi na tayo. Kasaot. Kasaot, ikaw, kasaot. Atras. Boy. Sir, pangalan niyo, sir? Katimbaw, Jay. Katimbaw. Jay, sir. Jay na lang, sir. Wala mo na, sir. Sir, Jay. Sir.
ikaw. Kasi sama. Subi ka. Kasi sama. Baka na ako. Harap Flores. Flores hindi na ako man yun. Kapila kay Danoy. Yan yung kay Danoy. Yan yan, kay Dasan. Delivery. Bakit natin sa Silingasan? Wala eh. Ha? Kaya nga. Kilala ko yan. Hindi mo yung empleyado. Baka dating empleyado.
Kapagset, ito na lang sa pier. Nakadaong na tayo, kapagseting. Pier ng Alin. Dap-dap. Northern Samar. Eh, dumawag din sila kung galing ano. Kabilagi sila. Kabawala natin na ng peripaskat. Yan sila, ugali din sa kabilang isla. Sila tayong lumawang din sila. Yung barko nilang maliit. Yung maliit nilang barko kasi tayong. Kaya ano pa yung mga pasayro natin, oh? Magalaw eh. Ay, namiss ko rin ang malamig kong kwan. Kaya lang ang maulan. Ang kumano mo lang malita, ilo sa malita. Ila, doktor sa malita. Oo. Yan, pagburingin ko alay man oh. Mamaya yun na mayonnaise. Bila? Wala yung mayonnaise. Sorry. Ay, na mayonnaise. Apa na tayo nga pa rin napado ko. Mayonnaise, dyan na. Okay ka, nagubad. Nagubad sa ipis. Mau mo na dito darah ho, kaya mo na dito. Eh. Kaya yun. Ataw. Di mo pinino pa kay. Kay pina pa yi. Dalawa na palapal ko kung niyo.
daray sini. Kabato na lang mo nila. Oo, nakadungog na. Sa dagwon. Kaya mo, wala na yan, wala yan. Aw, kaya ka diyo mo na sa... Ikaw, mana lang? Oo, ay, kakadungog na. Kaya yan. Okay. Aman ko gusto na itong hina sa likod. Meron pa. Saan? Pabalik lang ko. Nakalimutan yung Perinas. Yan yung sakit sa amin. Yun ang nag-tricycle na siya. Sino yung coach niya asawa? Nagpalo niya. Parang pa, di pa nagpapatapang sa'yo. Ay ba, ay! Basta ito, basta kay! Pero man, Ang taas din naman taas. Ito pa yung chow, chow.